Ayan, tapos ng ating kutsinilyo. Ika-iloko. Ready na for delivery. At maaga ito bago tayo papasok. 6 a.m. Anong oras na? It's mag-aalas 5 ng umaga. So maaga tayo nagising para gawin lang ito. So tapos di-deliver muna natin. Tsaka natin siya saka tayo papasok sa work. Okay? Yan ang ating kutsinilyo ni Iloko. 20 to 29 pounds. So ready na kayo mag-order, mga maliliit na baboy. Ayan. So, small yung na baboy yan. Ayan. Yan yung ating oven. Yan yung size niya. So, palamigin na natin muna. Ayan. Palamigin. Ayan. Ayos na yan. Diba? Ayos na ayos. Perfecto. Ayos. Yan ang ating lechon. Ika-iloko. Ayos ba? Okay. Mamaya natin hanguin. Okay. Babush. Lechon ika-iloko. Magliligo muna tayo. Shower muna. Para i-deliver bago tayo magtrabaho. Okay? Happy Friday sa atin lahat. So, lahat ng mga gustong umorder ng kutsinilyo, maliit na baboy, 10 pounds to 30 pounds, meron tayo. Okay? Babush. Mamaya natin lalagay sa kanyang box. Okay?